senso magsiganar ang tagumpay ay karangada. Maraming salamat po. Babatiin ko po ang ating mga kalihim ng iba't ibang departamento ng national government. Eh siyempre, uunahin natin ang anak ng Cavite na kanina nung pinapakilala ang governor ng Cavite, biglang tumayo dahil nanidibago pa siya sa bago niyang katungkulan. Siyempre, ang ating DILG Secretary Jack Ramulla. Kaya pala hindi ka natatalo rito, masyado ka gano'n. Ang ating Department of Agriculture Secretary Kiko Laurel. Ang DSWD Secretary Rex Gatchalian. Ang kasama din natin, andito po ang ating Senator Francis Tolentino. At ang, eto, ako rin, pareho kami ni Gov. John Vic, Sec. John Vic. Pareho kami, naninibago pa rin ako, Gobernador ng Cavite, at Hina Berriana Tolentino. Ang Vice Gobernador, Sherman Haro. Ang kinatawan na ikapitong distrito ng Cavite, Crispin Diego Remulla. Kinatawan ng ikawalong distrito ng Cavite, Anyet. Ang kinatawan ng Agimat Party List, Brian Revilla. Mga opisyal at mga empleyado sa pamumuna ang mamamayan ng bayan ng Tagaytay, hindi, lungsod na. Ang lungsod ng Tagaytay sa pamumuno ni Abraham N. Tolentino. Sa lahat ng kasama ko sa pamahalaan, lahat ng at yung pinakamahalaga na kasama natin dito ngayon ang mga benepisyaryo na kung kanino tayo ay mamamahagi ng kaunting tulong ngayong araw na ito, mga beneficiaries ng ating Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk, lahat ng ating mga kaibigan, mga minamahal kong kababayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Nakikita na po natin ang dulot ng bagyo at sakuna na pinalala ng tinatawag na climate change. Alam natin ang bawat unos na dumadaan ay nagiiwan ng bakas ng sa ating sambayanan at pamayanan. Kaya't mas pinaigting natin ang paghahanda, ang pagbuo ng mas matatag na mga sistema at ang pagbibigay ng tulong sa mga kababayan nating tinamaan ng mga nagdaang bagyo. Ngayong araw, nandito po tayo upang maghatid ng tulong sa ating mga Cavitenyo at Cavitenya, mga kababayan nating labis na naapektuhan ng mga nakalipas na bagyo. Sa harap ng hamong ito, nauna nang naglaan ang tanggapan ng Pangulo ng tulong pinansyal para po sa inyo. Ang mahigit 4,200 magsasaka at manging isda na naapektuhan ng bagyong Christine at Leon ay pagkakalooban ng 10,000 piso upang muling makabango at mapalago ang inyong mga kabuhayan. Patuloy ang ating pagsusumikap, maibalik sa normal ang kalagayan ng mga Cavitenyo at mga karatig na probinsya ng Calabarzon. Kasama sa aming hakbang na pamamahagi ng tulong sa mga lubos na naapektuhan ng bagyo sa pamamagitan, kasama po ang DSWD, kasama po ang DOLE. Walang humpay din ang ating pamahalaan sa pagbabantay sa mga bagyo at epekto nito.
Napansin nga natin na karamihan ng pinsala ay dulot ng lakas ng hangin, pagbaha, at ang pagguho ng lupa. Kaya inatasan ko ang DPWH, ang DTI, ang DOST, kasama ang mga lokal na pamahalaan upang tiyakin ang kaligtasan ng bawat gusali at istruktura. Tiyakin natin na ligtas at dekalidad ang mga pasilidad laban sa pagbabago-bago ng panahon. Inaatasan ko rin ang lahat ng ahensya at lokal na pamahalaan na maging puspusan pa sa paghahanda laban sa mga nararating na kalimedad pa upang maiwasan ang pinsalang dinanas natin sa mga nakalipas. Tungkulin nating ihanda ang ating bansa. Pagyamanin ang ating makabagong estratehiya at siguruhing ligtas ang ating mga kababayan. Nagbigay tagubili na ako sa DILG at DNR na hikayatin ang mga lokal na pamahalaan na gamitin ang tinatawag po na geohazard map ng na ibinubuo ng DNR Mines and Geosciences Bureau. Nang sa ganun ay makapagsilbing gabay sa mga landslide prone at bahain na lugar. Kasabay nito, inuutusan ko ang DPWH, DNR at iba pang mga ahensya na muling suriin ang ating mga flood control master plan upang kayanin na natin ang ng ating infrastruktura ang tumiting ding pag-ulan at pagbaha. Dito po sa Cavite ay pinapatupad natin ang Cavite Industrial Area Flood Risk Management Project. Inaasahan natin na sa tulong ng proyektong ito na matatapos sa 2029, maiwasan na ang matinding pagbaha sa San Juan River Basin at sa Maalimango Creek Drainage Area sa Cavite. Sa DPWH, siguruhin natin na matapos ito sa lalong madaling panahon at siguruhin natin na maganda ang kalidad nito upang kayanin ang mga pagbaha na dulot ng climate change. Mga minamahal kong kababayan, sa kabila ng mga pagsubok na ating pinagdadaanan, naway pumaibabaw ang ating pagkakaisa at pagkikipagkapwa. Hinihikayat ko kayong lahat na manatiling matatag. Magtulungan po kayo at huwag mawalan ng pag-asa dahil ang pamahalaan ay kasama ninyo sa bawat hakbang ng inyong pagbangon. Sama-sama natin itaguyod ang isang maunlad at nagkakaisang bagong Pilipinas kung saan walang Pilipino ang naiiwan sa oras ng pangangailangan. Maraming salamat sa inyo lahat. Mabuhay ang sambayan ng Pilipino. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po, mahal na Pangulo.